Panawagan ko lang po sa ora mismo na matulungan ako makuha yung anak ko doon sa lolo. Kailangan ko makuha yun kasi minamanyak ng lolo niya. Apo mo, minamanyak mo. Ano yun? Sama mong lolo. Hindi sa alagaan mo yung apo mo, mamanyakin mo pa. Anak ko, Diyos ko po. Sobra po kaming nagagalit, nalulungkot sa nangyari po sa inyo pong anak, sa poder po or sa kamay po ng kanyang lolo, sariling lolo. Nanay, kailan nyo po natanggap itong sumbong ng inyo pong anak? Ano lang po, nung pizza 30 lang po ng alas 7 ng gabi po. Petsa 30 ngayong pong buwan ng Mayo. Opo, ano po siya doon sa tita niya. Doon siya po sa tita niya nagsumbong, tapos yun po, nag-video call po kami. Natatakot lang daw kasing magsabi, kaya... Nasaan po kayo ng mga oras po na nagsumbong po sa inyo yung anak po ninyo? Nasa bahay po. Nasa bahay? Opo, nandito po sa bahay namin dito sa loob. Okay. So sa madaling sabi, hindi po kayo magkasama ng anak po ninyo dahil nababanggit nyo na nasa poder po ito ng kanyang lola. Nasa tita niya pa po nung pizza 30 po nung nagsumbong sa akin yung bata. Opo. Ilang taon na po itong anak? Ito pong anak po ninyo. Ano po yung binanggit po ng anak po ninyo? Yung binanggit ng anak ko, yung pag nagregla na daw, sabi daw ng lolo niya, magsabi daw sa kanya at pwede na daw yun kasi yun naman daw yung nagpalaki sa kanya. Kaso takot lang daw siyang magsumbong at baka daw hindi siya paniwalaan. Opo. Nanay Daisy, matanong ko lang po, ito pong lolo na pinag-uusapan po natin, tatay po ninyo, tatay ng mister nyo, or paano po Tatay po ng, yung ama ni Cristel. Tatay po mismo ng ama ng anak po ninyo? Opo. Okay. So, nung nagsumbong na po sa inyo ito pong anak nyong si Bel, gaano po kayo kasigurado na totoo po yung sumbong niya, na ito pong natanggap po ninyo? Sigurado po ako kasi nangyari na po yan sa akin yung nandoon pa ako. So, nung nagsumbong po ako sa dati kong kinakasama, hindi naman po siya naniwala sa akin. Kaya maniniwala po ako sa anak ko kasi nangyari na yan po sa akin doon. So ibig sabihin, ikaw mismo ay biktima nitong lolong pinag-uusapan natin? Opo. So bakit pumayag ka na nandun manatili or magstay itong anak mo sa poder nitong tiyahin na kung saan malapit sa kanyang lolo? That time po kasi nung nag-usap na po kami dati niyan sa barangay kasi hindi ko nakuha kasi naman daw ako kukuha ng bubuhay sa anak ko. Kumbaga inaanan pa ng barangay na parang may pinapanigan, gano'n. Tapos hindi ko nakuha yung anak ko, wala pa naman talaga akong trabaho noon. Di sabi ko, okay, sige, para wala nang Pero ngayong nalaman kong ganito yung nangyari sa anak ko, nagsumbong, alangan naman kong pabayaan ko, hindi ko yung pababayaan, anak ko yun. Nanay Daisy, matanong ko, eto bang tatay ni Bel, itong anak po ninyo, kasal po kayo sa tatay nito? Hindi po kami kasal niyan kasi sabi nila magpapakasal daw, ang sabi naman ng nanay niya ay mag-iipon pa daw ng pakpak. Ayun yung sabi. So hindi kayo kasal, so bakit ka pumayag na mapunta ito sa poder ng ama na anak po ninyo na hindi po kayo kasal? Takot pa po kasi ko nung tapos bata pa ako noon, parang doon kasi kampi-kampihan kasi sila doon. Tapos so dahil pinalabas nila na yung bata, pinaampong ko daw kahit hindi naman totoo, iniwan ko lang naman sa lola ko. So dahil sa takot, pumayag ka na mapunta na lang yung anak mo doon sa poder ng tatay niya? Opo, dahil doon sa takot ko. Pero ngayon po hindi na ako papayag pag ganun kasi ang hirap pag nangyari sa kanya yung mga pinagdaanan ko, hindi ko matatanggap yun. Okay, eto yung tanong ko, kasi nagsumbong sa'yo yung anak mong itong si Bel ng pang babastos or itong kabalastugan na ginawa ng kanyang lolo. Ano raw yung ginagawa sa kanya ng kanyang lolo? Sabi niya, nabanggit din niya sa kanya may humawak sa part na bahagi ng kanyang... Humawak sa mga maselang bahagi ng kanyang... bahagi ng kanyang katawan. Aside nun, kasi sabi mo, sa'yo, ano yung ginawa sa'yo ng lolo, itong si Lolo Jeric? Pinipersa niyang mahiga ako, gano'n. At tinulak ko siya kasi sabi ko hindi pwede kasi ganito ganyan. Takot na ako, nanginginig ako ng time na yun. Okay, ngayon balik tayo dito sa anak mo, itong si Bel. Ano pa yung mga kwento niya na pinagdaanan dito mismo sa kanyang lolo? Yan lang man lang po yung
gusto niya kasi na natakot nga po siyang magsabi kung ano pa yung mga ginawa ng lolo niya sa kanya. Mahihain din po kasi siya. And then, yun lang kung nasabi niya na, yun nga na yung wag daw sabihin sa iba yung sinabi niya doon sa anak ko. Doon tayo, no? Idirekta mo sa punto, sa tanong ko, ano yung ginawang pambabastos ng lolo? Meron bang sa kanilang nangyari? Inaalay ba itong anak mo? Niyakap daw po siya praso, hindi daw po siya makagalaw. Kaya ang ginagawa niya daw po, umiiwas na lang siya pag napunta doon. Lumalayo daw po siya sa lolo niya. Okay, so thanks God, hindi nakarating doon sa puntong hinalay siya. Apo. Okay, walang ganon. Eto bang nangyari sa anak mo, alam ng tatay niya? Hindi po kasi daw po, natatakot daw po siyang sabihin at baka daw hindi maniwala yung papa niya. May tanong ko lang, Ma'am Daisy, ilang taon na po ito si Lolo Jeric? Hindi ko po maanayin kung ilang taon na siya, pero matanda na din po siya eh. Meron ka ba, Daisy, na pagsisising nararamdaman dyan dahil hindi mo ipinaglaban yung karapatan mo bilang isang nanay na dapat ikaw yung nagpalaki sa kanya at hindi doon sa poder ng tatay niya? Meron po, kasi iniwan ko po sila na ilang taon pa lang silang Kaso that time kasi wala pa akong trabaho paano ko bubuhay yung bata, tapos yun, nagtutulong-tulungan pa sila doon. Wala din naman akong kakampi ng mga time na yun, hindi ko bali yung gagawin ko. Kaya sabi ko ngayon, kaya ko nang kunin yung bata, kaya kung buhayin ko, kunin ko yung bata kaysa mapahamak doon sa lolo. Sa ngayon, Ma'am, ano po yung pinakagusto mong mangyari? Makuha po yung dalawang bata doon sa poder ng tatay ko. Sige. Yun lang yung gusto ko makuha, yung mga anak. So, Nanay Daisy, makinig ka, no, para mabawasan at maibsan yung inyong alalahanin at para malaman mo kung ano yung dapat natin gawin. Makakausap natin ngayon si Ma'am Charmaine Arino, ang social worker ng Provincial Social Welfare and Development Office ng Camarines Sur. Iba po itong sitwasyon dahil nasa poder po ng kanyang lolo or sa ama po, sa side ng ama, pero hindi po ligtas yung kalagayan po nitong anak po ni Nanay Daisy. Ma'am, maaari po ba na sa hapon ding ito makuha po ni Nanay Daisy ang kanyang anak na si alias Bel mula po sa poder ng kanyang lolo? Unang-una po, kailangan po nating tiyakin ang kaligtasan ng biktima. Sa lahat ng oras, ang pinakamahalaga po ay ang best interest ng biktima. Lahat ng desisyon at aksyon na gagawin ay dapat po nakatuon sa kung anumang pinakamainam, pinakaligtas at ikinabubuti po ng biktima, lalo na kung ito ay bata or minor. Apo. Dapat agad itong mailayo po natin o ma-pull out sa kapaligiran o sa tao na nagdudulot ng panganib o abuso. Kung may kamag-anak naman po na mapagkakatiwalaan at ligtas, maibibigay muna sa kanila ang bata bilang pansamantalang tirahan. Ngunit kung walang kamag-anak na ligtas, dapat maasikaso na po natin agad ang temporary shelter sa pamagitan po ng masusing assessment po ng ating mga taga-MSWDO or ng social worker in charge para masiguradong ligtas po at protektado ang bata. Opo. Habang isinasagawa po ang hakbang para sa kanyang kaligtasan at karapatan. Ma'am, sa katunayan po, may team po kami dyan na naka-standby. Dyan po, Ma'am, mismo sa Camarines Sur. Ipapasama po namin sa inyong opisina upang ma-rescue po itong bata. Kailangan po nating mag-coordinate, sir, sa Municipal Social Welfare Office po. Apo, Ma'am Charmaine, maaari po ba na through you po ay makipag-coordinate po tayo doon mismo sa opisina ng MSWDO Pili Camarines Sur para naman po yung aming team sa tulong po ninyo ay talaga pong magawa po yung dapat na aksyon ngayong mismong hapon? Opo, ipaparating po namin yan sa head namin para po mag-coordinate po doon sa MSWDO po. Apo, as general na lang siguro, Ma'am, ano po yung mensahe natin sa mga biktima or nakakaranas po ng pang-aabusong ganito po, Ma'am? Apo. Ang pananakit at pang-aabuso po or kung ano man pong nangyari sa kanilang pang-aabuso ay hindi dapat kinukonsente. Unang-una, huwag matakot na magsalita. Ang katahimikan ay nagbibigay lakas lamang sa mga abusado. So ang pag-report po, may pag-asa tayong magagawa at lagi pong handa ang mga social worker, mga ahansya ng gobyerno at komunidad po para tumulong at umalalay at maitaguyod po natin ang hinihingi nilang hustisya. Opo. So, very clear po ang inyo pong paliwanag, Ma'am Charmaine, at ang inyo pong aksyon. Sa tulong po ninyo at ng aming team ay
agara po nating i-rescue yung bata po para naman po ay maging ligtas na po siya sa kamay po ng kanyang lolo. Ma'am Charmaine Arino, maraming salamat po, ang Social Worker and Provincial Social Welfare and Development Officer ng Camarines Sur. Maraming salamat po. Thank you din po. At eto naman, para sa kasiguraduhan at seguridad nila Daisy, idudulog na rin natin ito sa tanggapan ng pulis. Nasa linya na ang butihin at magaling na Police Regional Director ng PRO 5, Brigadier General Andre Perez Dizon. Ma'am Rem, magandang hapon at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin ngayon. Ayon, one call away ka talaga, RD. Ma'am, dapat po idulog na kaagad yan sa pulis para maaresto na po natin yung suspect. Kailangan idalhin na po yan sa station para makuna ng statement, malaman natin yung nangyari sa kanya. Yun ang immediate natin, ma'am, kasi pwede nang arestuhin yung suspect po niyan, ma'am. Opo, bukang naglalakad si RD at hinihingal, pero talagang... Opo. At least pinagbigyan tayo, partner, Opo. kahit sa hectic na RD, schedule. eto pong biktima ay nasa Camarines Sur po. Maaari po ba tayong makipag-coordinate po sa tanggapan ng PNP doon po sa Camarines Sur para once and for all ay coordinated po itong lakad po ng aming team, dahil ngayon din po mismo ay plano po ng aming team at ng MSWDO na kunin po yung bata sa poder po ng lolo. Sige po, ma'am. Unang-una kailangan natin ang tulong talaga ng PNP dyan kasi baka mag-resist at kailangan ma-aresto na po yan. Opo. RD, para lamang din sa kalaman ng ating mga tagapanood at tagapakinig, baka po sila ay nakakaranas rin ng parehas na sitwasyon, ngunit takot o walang alam sa proseso. Ano po ang maaari nilang gawin o asahan sa tanggapan ng PNP? Kung po yan, sir, case of sexual harassment yan. At kailangan na ma-actionan na po kaagad yan. Pangalawa na lang po yung custody ng custody ay sa magulang pa rin, sa nanay. Opo, tama po. Kahit yung MSW at PNP talagang dapat agaran ng ma-rescue itong Opo. bata. RD, maraming salamat po, RD, at makikipag-coordinate pa rin po kami sa inyo para po ay malaman po namin kung all set na po yung ating pagpunta doon at Thank you ma-rescue po, yung bata. Thank you po, ma'am. Balikan natin si Nanay Daisy. Nanay Daisy? Hello po. Apo, napakinggan niyo po yung nabanggit po ni Ma'am ng MSWDO at syempre si RD ng PNP. So, full force po, magtutulungan po kami tayo para po makuha po natin yung kustodiya po ng bata doon po mismo sa kanyang lolo. Apo, Nanay Daisy, wag po kayong mag-alala dahil yung team po namin dyan sa Camarines Sur, sasamahan po kayo agad ngayong hapon sa tanggapan ng WCPD at MSWDO Pili Camarines Sur. Huwag po kayong mag-alala, Nanay Daisy. Sisiguraduhin po natin na ngayong hapon mismo ay maiuwi po ninyo ang inyong anak sa tulong yan ng WCPD at MSWDO. Ma'am, thank you po. Apo. Sana makuha ko na yung bata. Tandaan nyo po, Nanay, kayo po yung may full responsibility at may full right sa inyo pong anak dahil kayo po yung nanay at hindi po kayo kasal ng dati nyo pong kinakasama. Apo. Apo. Ano po yung pakiramdam nyo po ngayon, Nanay Daisy? Masaya po pag nakuha ko na yung anak ko. So, tama naman, So, ngayon, hanggat hindi nyo pa po nakakasama yung anak po ninyo, hati pa po yung nararamdaman nyo. Pero pag once na nakasama nyo na po, magiging masaya na po kayo uli, Nanay. Opo, thank you po. Opo. So, payo lang po namin, Nanay, pag nasa inyo na po yung anak po ninyo, alagaan nyo po siya ng maigi, bantayan nyo po para hindi na po maulit ang ganito pong pangyayari. Opo. Opo. Yung plano nyo po, patungkol sa lolo, Kailangan din maturuan ng leksyon yung lolo eh. Magpapail na lang po kami ng case. desidido po kayo na magsampa ng kaso laban po sa inyong biyanan. Opo. Sana'y magsilbing aral ito sa mga magulang na huwag pakakampante para sa kanila. Especially babae yung anak nila. Opo, hindi man nila gusto yung ganitong pangyayari pero maaring maiwasan kung naalagaan at pinalaki nila. Correct, partner. Diba? Pinalaki nila bilang nanay yung kanilang mga anak. Pero andyan na yan, partner, so hiling po natin na mabigyan ng hustisya yung ginawa ng lolong ito sa kanyang apo.